Presyo po ng karne, posibleng tumaas ngayong summer season. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Posibleng muling tumaas ang presyo ng karne sa Lingayen at Dagupan City sa mga susunod na buwan dahil sa nararanasang tag-init ayon sa mga manlalako. Karaniwan na umanong tumataas ang presyo ng karne tuwing Abril, Mayo at Hunyo dahil sa epekto ng mainit na panahon sa supply at produksyon. Sa kasalukuyan, nasa 380 pesos kada kilo ang presyo ng karne ng baboy, 450 pesos kada kilo naman ang karne ng baka at 200 pesos ang presyo ng buong manok. Samantala, batay sa pahayag ng IFM News Dagupan sa isang market inspector sa Lingayen Public Market, bahagya umanong tumaas ang presyo ng live weight ng baboy mula 220 pesos ay nasa 235 pesos na ngayon kada kilo na itinuturing na dahilan ng pagtaas ng bentahan nito sa merkado. Tumas ma'am kasi yung live weight kasi ng baboy ngayon is 235. Nung nakaraan 220, 360, ang bentahan nila ngayon 380. At ito yan yung live weight. Kapag ang live weight kasi tumaas, itataas din ang presyo nila. Dagdag pa ng ilang manlalako, malaki din umanong dahilan ng pagtaas ng presyo ng langis, partikular sa gastos sa transportasyon at iba pang operasyon. Sa ngayon, bahagya umanong naging stable ang presyo ng karne kasunod ng pinatupad na rollback sa produktong petrolyo ngayong linggo. Normal lang naman yung price, lang naman po yung presyo, hindi naman sobrang taas. Normal lang. Batay sa ulat, umabot sa mahigit 20 pesos kada litro ang ibinaba sa diesel, 4.43 pesos naman kada litro sa gasolina at 8.50 pesos kada litro sa kerosene. Sa kabila nito, nananatiling mahigpit ang inspeksyon ng mga market inspector sa mga naturang pamilihan upang maiwasan ang overpricing at matiyak ang sapat na supply ng mga produktong karne. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, dito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.